Salamat, brother. O, niya may mga things niya po. Matur pa rin at tuning trabakon kag things niya makapamina o ba tao sa katinuod niya poblasyon. Matur pa niya ang silang nilari. Puro 1-3 ang katapusan. Kung dili mo biyaan ang katulon-ana, may pirno Diyos mo. Gawalin mo pakap. Ulit po sa Israel, ayaw sa Roma kay mga pagano na. Ison, pagbasa ng history mo ka ng tarong ka. Ha? Ikaw, kung suki ka mawalin ka ng kami, ingnon mo ng bakap. Ikaw may suwalit bakap. Ang Roma, at kung panahon ni Constantine Decree, nibiyan ang pagkapagano. Mga galing sa 380 anyo domine, kaminaw, si Emperador Theodosius, ibungkag niya ang mga templo sa Roma, katulunan mga Diyos-Diyos, ha? Pugipulihan sa mga Kristohano, mga imahe, sa mga santos, o pagbasa ng history, pagano na igapon ang Roma karon, kinahanglan mo kunik mo sa Israel. At perting kunika yun, wala ka kay balo nga kining pagtulunan na giingon ni Kristo nga ang kamasayloan sa sala isugod pagwari sa Jerusalem, sa Lucas 24:47. Wala ka magsusi, siguro ka balik-balik hindi ka na bakak niya muhang may pirno niya, na ikaw may delikado niya. Kaya di naman magulong Kristo, kaya mamangingnog baal sa Kristo. 666, Iyasyawa. Amura po ka ng Assembly of Java. Assembly of Java, natukos mo niya ito. Tulog pa katuwing ang kalimutan. Tulog katuwing kalimutan. Bata mas kain na si Abel. Muna isulti ng Assembly of Java. Magpilakap. Hindi mo sulti tinood. At pa niya nga, ang pundo ko na itong para, turo ka na itong pundo. Masama itong pundo ka. Judaism. Dayon, Islam. Dayon, Christianity. Christian. Kuy, Ginoo. Asinundi yung Java. Pagtuulog maayo yun. Di kayo basa-basa ng kaglibro na awa magsulti sinod kay ganahan mo minaw baka. Ako lang ang ilang ang simbahan. Haligil sa karanan sa kamaturan. Walang ibang kausasyon na aking simbahan. Kanang Kristo, lamot ka na napaw lang, dilihoy. Kamumoy mingkuba sa kinabuhay ni Kristo nga ingno ninyo nga 666. Jesus, multiply mong number ngayon, harap kong imbento. Amo na ako kayo tamparos sa akong pagkatao kay simbahan noon na ritokod Ginoo ay akusahan na nagtudlog pa ka. Wala na sa 2,000 katuig na simbahan. Sa Pilipinas lang, magkinintos katuig na karong Marso 16, 2021. O kay Pilipinas sa Pilipinas, pinaging magsilang, kiniliga siya sa Espanya na patrunan sa Diyos na sa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Si Magina na kinalaan ni Dirigo. Kinintos na katulig. So, muna inyong gusto nga wato ng kahulugan. Anang Assembly of Yasua. Katudlo ka si Kristo 666. Naminaw ko na doon Nawato ko niya ang Iglesia ni Kristo na sa Roma 16. Muna tinuod na kwan. Unik mo sa Israel. Unik biya kayo. Ang Ebanghelyo Karumandawa. Kuhaw ng inharian gikan kaninyo. O dapat sa mga nasoy na munga sa mga bunga niya. Sige biya mag-text ako sa una kay mga yung informasyon no sa kisega bahin-bahin sa Biblia. Text sa sa chapter o kanang iyahang kusikulo. Nag-iina mo na ako nga si Stephen Langton sa Canterbury sa England. Kamu po kayo mga uspo si Stephen Langton ano.
Ha? So, wala, iksoon. Ang imuhang pagtulon ang niyo ka nga ang Roma, pagano, dili pagano ang Roma, oy, karon. Ano yan? To, tinuon na pagano, pero karon, ayos mo pagano kay, maunay, pagtuo nga ito kang Kristo, nga miguyan ang tibuo kalibutan. Ikaw, nabalik ka rin kasi mong baka, natod pa rin mo nga, kamo karon, ang imuhang mga sumusunod, 40 na kabuo. Ha? O, dito nakasaruyos pala sa una. Wali-wali. Yan ang putpuro ka dito. Balik ka rin sa inyong gusto karon. 40 na ang mga tao, malaki mo tutiis dinoon. Nakanang inyong pag-ingon na si Kristo, dili na mo'y kubat sa inalang nga Yaswa kanang Kristo. Yaswa kani, Hebrew. Jesus sa Latin. Sa English, Jesus. Sa Binisaya, sa English, Jesus. Sa Binisaya, Bisaya ba ka? Jesus. O niya, asa na diyan yung pinapitahon na baal na Jesus? Siya man ang anak sa Diyos nga, ibang anak ni Maria. Yan yung mga matuor si Jesus. Dito sa Roma, dito na mga sa pagkasantos ang simbahan na mawang lawas si Kristo. Sa usang bagay, magbasa ko history. Kaya sa wapa mo si Constantine the Great, kanang ingon mo nga mao'y responsable sa pagka-Diyos si Kristo si Arios, nagdibate si Arios o si Athanasius nga diakono o si Arios nga diakono o obispo nga si Athanasius napildi si Athanasius. Asa mo ka ng istoryahan na basa ni mo? Wa pa napildi si Athanasius. Dahil niyo ka na muli hinungdan kasi Kristo gitawag kung nag-iilang na Diyos. Si Arios Ikson na imong number 413 wala magsangil na si Kristo Diyos. Ang isangil niya si Kristo tao. Gitawag niya Christ Biril. Dili siya Diyos. Nagdala lang siya sa anang Kristo. Wala na siya magtutlo na Diyos si Kristo. Pero ang imuha, hindi ka na napildi si Athanasius ni Arios. O niinunggan nga si Kristo, ilan na nga Diyos. Dili, oy. Si Arios mo na nabiruan nga nagsakyaw na si Kristo dili Diyos. Ngayon siya na muli po sa Israel, ayaw sa Roma. Asa man di ay miagi ang pagsangyaw sa may malitas kaluwasan. San Pablo na magasulti sa Roma 15:24 na 28 na pabuta ko niyo diya sa Roma. Kaya muhapit ko niya, inipain mo na po sa Espanya. Wato po Espanya. Kaminaw tayo, brad. Biblical ni. Di kayo magbuot-buot ka na pagpandaot na makita ka rin na kisay bakakon. Na kisay amahan bakak. O niya, kisay na kadali ni kikan sa Espanya. Silang silang. O direct connection ng Roma, Pilipinas, nato sa Roma, nato sa Israel. Kaya gisalikoy man si Kristo sa Israel, ang bato. Nagisalikoy sa mga magtutukod. Nahingong bato na labing importante. Kinsa wala, si Kristo. Gisalikoy dito sa Jerusalem. Muna nga, ibalhin. Namunga ba ito? Namunga oy? Berting naghanang na Santos. Manahon sa Apollo ka Emperador. Muna history. Dili para sa imo ang history. Ang diferensya ng history o history. History ka rin kasaysayan sa kalibutan. Natag kong libro na gigamit sa mga nagong universidad sa tibuok kalibutan. Dili nang imo ang history.
atong tarungon kay maluloy kas mga tao masalaan koy. Kanay mo mga sakop karong 40, mga katolikor man ang uban ana. Ha? Paminaw mo, sakop aning tiguali ng bagsakan. Magwali na, sa bola kinanya kilakat. Kung ba antikristo na sila. Antikristo. Kaya, wala kayo ba nga Yaswa, Jesus sa Latin, baka in English, Jesus, baka Binisaya, Jesus. Jesus Kristo, matod pa rin kasapon, Assembly of Java, di uso ba ngalan ni Kristo, wala ka na uspa. Ang kanang Mesiya, sa Hebrew, sa Grego na siya, Jesus Kristo, o ang dinihugan, o manay Kristo, Kristo, the anointed one, wala na uspa. Wala na yung tawag sa ngalan ni Kristo dito sa Grego, Jesus dito sa Grego, Yaswa. Hindi akong linglaho ng mga tao. Ha? Pariho naman yung luha ko niya. Wala mo yung parehan, ako'y Assembly of Yahweh, Assembly of Java, Assembly of Yaswa. Na puros assembly na ni. Ha? Pero ang mga accessories, local. Local, dili original nga mga ang accessories na dili local katong mga apostoles, katong gisugo ni Kristo. Panlakaw ka mo. At sa nasol si kalibutan, nasa ato pa ang mission sa simbahan ni Kristo. Ha? Ang iyang mission is universal. Wala nga Roma na imong giingnan nga pagano dili mo na tinuod kay Ingo San Pablo nga, nagpasalamat ko kaninyong taga-Roma. Sili Roma ka na naikonsihal sa Iguma. Kaya ang inyong pagto ng mga Romano, mao'y nasangyaw sa tipong kalibutan. Dili ng pagto sa Assembly of Yaswa, Assembly of Java, dili. Ang pagto sa mga Romano na si Kristo mao ang Diyos. Matod pa ni San Pablo sa pagtuturo sa mga Romano, mao ang Diyos nga tapos daikon o pasinunggan. Nabi magbalik karon si Kristo dili Diyos. Mangutana na rin ang buot na yun. Sugol magkagbasahan. Ha? Sa buhat 2.22. Kunya, kanang 2.22 pa. Nag-ingon na na si Kristo dili Diyos. Nag-ingon na si Kristo niya tao naging mapatunan sa Diyos. Ha? Gihimong Kristo o Ginoo. Kanaya pagkatao na himong ng Kristo o Ginoo kaya iunay naman sa iyahan kinaiya pagka-Diyos. Mugos yun nga mabasa ba na si Kristo niyang kong na Diyos. Nabasa kaya kita niya, pahirin pag yun. So, yun ang ingon yun na may impirno ko na ang simbahan na Katoliko na Brad ka igualis bagsakan kini Iglesia Katolika o niya ang lawas ni Kristo o mali iyang pagkaluwason yung pare niya o niya ang dahal ng santos ari kahit kini pagtulunan ng nagiging Kristo baka pa santos o niya kamo ikaw Brad ako with your respect to you naabay na santos ninyo wala yun kaya yung pagtulunan puros pagtulunan sa waki-waki waki magkalimao kalimang ka kanyato Domingo pahulay ya karon sa mga Sabado na po wala ko rin pahulay na napod ba ni Assembly of Java Java naman yung Indonesia sa una Kutala sa 666 namin sulat nila
Oh. Healing worldwide. Ngayon, manalo. Umapuno niya ang kwan. Oh. So, at kaya ginagawa mga ekson, kaya na rin ito katunggan namin na ato ba niya, Babylonia, asa mapuno ng Babylonia, matol pa ni Siyempre of Java. Ang Babylonia, Brad, Iraq na kaniya ito. Oh, Iraq na, Mesopotamia. Dayon, karon ang Babylonia, mao na ang Roma. Katong pagkano ang Roma, Babylonia, puto. O, namasulat sa San Pedro, ang Iglesia din is Babylonia, nangamusta ninyo. O, na Pedro 5:13. So, ang Roma, gitawag po ng Babylonia at pagkano pa. Pero karon, daghan na nga Santos sa Roma, sa Babylonia. Ato pa rin, City of Java, Pastor, diyan si Cristo ang sulti ni anak. Pastor, kaya ka na si Cristo, nanapal lang sa patulunan. Nanapal na noon. Kamu may nanapal patulunan, inyo ninyo na City of Java, na itawag na karon Iglesia ni Cristo, lawas ni Cristo, na mo'yang pagaluwason. Layo ka kayo mo tinod. Kaya ka na siguro, napal ang patulunan. Asa mo nabasa, ni Cristo na napal ang patulunan. Inyo ang analisis. Utangan ninyo si Cristo na napal ang patulunan. Duwakan. Dili kayo, parehata namin na si Cristo, doon ay angel. Ipadata siya sa Diyos ko. Na yung balita, angel. Ibanghilyo, gospel. Naa ba? Abay, gospel si Kristo ang gigigas langit, awan na away. Masa ba na, ano na away? Gospel. Kaya namakak pa sila. Baka sila musulti tinood. Musulti pa ng tinood, pastilan. Tingin na naman yung mga gospel si Kristo na Ebanghelyo. Ako na yung original. Asa na ron? Pakitaan ang ingon yung original. Kaya ingon mga kinang Ebanghelyo ni Kristo. Dili tinood. Ang nanulat anik yung mga Ebanghelista. According to, dili tinood. Amo na lang igsoon. Napantay na karoon panahon na kaya daghang kayong kasalanan na to. Pagtunan rara ang lago. Yan ang inyong Biblia kay Ilisa na ang ngalan ng Kristo. Mao na ang ingon na nanakaw ang Babylonia sa Israel. May himo-himo nga balita. Nanakaw ang Babylonia sa Israel. Gusto kayo na Babylonia? Ang simbahan Katoliko? Kadili oy. Mao na simbahan mga santos. Kanang wala santos mo na Babylonia. Daghang ng Babylonia rin. May katap si Boto Libutan oy. Kalima, 50,000 kapila sila. Lain-lain na sila. Ato pang luwin-tura. Lain-lain ng strategy. Ang kurtaan ay simbahan Katoliko. Ang iyang mga santos. Si Maria. Mabilo din ang ako pangutan na unsa din ka ng Babilon siya. Pastor. Umungutan naman ka na ikaw naka-original. Ikaw kasi sayang nga Babilon niya sa una ang kanang Iraq karon Mesopotamia. Di sila makulolos kung may hari niya. Katong iyang anak na si alain po na Bitisasar. So, magsulti na sa tinood. Ang Babylonia, lagi, amaw na kanyang panahon ng mga apostoles, mao ang pagano nga Roma. Karon, wala na. Kaya daghan na kayo nga santos, ikan sa Roma. Sa Vaticano, isang plat sa Kultungan Lotos, na nailain nga mga money, Brad.
magtagos personal nga ngalan. Ang Iglesia Matapasal Pagulibrat, Assembly of Java, ang mga Assembly of Java mga nga sa tulong ito yung libutan na wala Assembly o ta, pero kung tawag ng panahon ha? O, wakay tawag to. Kanina ka nga Islam ang panahon na, Judaismo. Wakay Judaismo, wakasuda to. Ha? Wakay ni Abraham to. O, dahil ngayon ka nga Islam, ano na ba? Ano sa manang Islam ang tukot? Ha? 7th century. Ha? Anno Domini. Wala pagawas, anak? O, nanawa ko kasaysayan. I am the verse of cross of something to his will. O, chapter 6, verse 161, na to 163. Isa yung una nga surrender sa Ginoo ang propeta. Oh. Okay. So, nakapalagada si Bruhanong Tetragrammaton. Ang Tetragrammaton, brad, the 4-letter word, dili GHBH, ha? YHWH, Yudhi, Wawhi. O mo siya Tetragrammaton. Di mo mag-iiba ng GSB, ano mo haon, hindi mo Java. Nayabag na. Ha? Kaya magpulbuhan, magkakawal sa istorya mo. Okay, sabay yung mga kaubadian ng Assembly of Java. Eh, nagastan muli ka na. Ha? Mahay mo, himo istorya. Tetragrammaton ko, no? Kanya, ang mga biblical scholar, ang mga theologian, kaya paano manusay ang 4-letter word Tetragrammaton? YHWH na siya. Dili YHBH. Palikiusap niyo mga saysayan, no? Kaya nadala ako Tetragrammaton, ngalan mo kini ang lunod Hiuba, Yahweh of Java. Bilalang na anak o kinsa Ginoo, kasap na sila na bilong sa Roma o sa Israel. Nabilong inis Diyos ng pagtuo na ang Diyos, ganyan ito gitawag mo Yahweh. Kanang Java, ako kabasa ng Biblia na Java, ibinto na di mo na. Kanang Jehovah, isa ni Diyos, Irodius name, o na, tinoon. Ibinto na ngalan, pero inila mo na atong panahon na. So, ipadayan ng paggamit yan ng Jehovah. O Jehovah's Witnesses. O kanya ito, Jehovah's Witnesses. Saksi ni Jehovah. Karoon ang pasaksihan si Kristo naman. Ingos Kristo, kamo, wala ko mga saksi. O di na makak, napuga nga na ako ng saksi ni Jehovah. Wala na. Kaya mupuli na si Kristo na, kamo, wala ko mga saksi. So ka din sa Jerusalem, sa Maria o sa Tibo, Kalibutan. Sa Huda, sa Maria. O sa Tinutulis, Kalibutan, saksi ko ng mga apostolis. Isa'y saksihan, si Kristo. O padayon ng mga anak, gawa naman na. Ilapinitin naman ang apundok, dinig mao. Pag tanaw ng mga kasaysayan yun. Okay. Nabilaw sa Roma o sa Israel. Kining ngalan ng Yahweh, sumala sa pagturo ng simbahan, nabilong ini sa Diyos ng Ginoo. Hindi rin ang imong impinto. Assembly of Java. Assembly of Yawa. Saan na ba? Puros assembly. Saan na may gawa? Pangkul, ha? So, verse 6, daughter of King of Dios, Baptism, uniform, in Iglesia, Asum, Christian, and Dios, the word churches, total death, Acts 1937. Okay na, Iglesia, sa Grigo, sa Pinasila, Iglesia, ngayon sa Binisaya, Iglesia.
Mo na kita ko kahaliyawin, brad. Ay tindel ya kay naibaw biya na. O kahaliyawin ang pundok na nagtuo sa Dios. O katawhan nga nagtuo sa Dios kahaliyawin. Katong Israel. So lahat ko. Ang tinutungol ang istorya ng imuhan. Pagpangangkon. O asa ko na agi ang alaga ni Kristo. Si Kristo nag-ingunoy. Sigpit ang ginahan, paingos langit. Huwag na pa, naglalap ingos impero, Mateo City, 21. Di na po ka, wala na po ka magsultis din ako, ikaw, Assembly of Java. Si Kristo nag-ingon na agianan na mo, na mga sumusunod niya, sigpit. Daghanan ng kaos magsunod, abang hindi magkasunod. Buwas na agis na pagkadaran, kauban mo ani. Mateo City, 24. O sa resulta, laklat ang nangalaga ni Jesucristo, asa mabasa. Nga magalaga ni Kristo, malaklat. Klaro kayo nga, kung makamalaga ni Kristo, ikaw may laklat. Kamong sumusunod na ng Israel, ng Assembly of Java. Ako, nagsulti lang ko tinoon. Church from Bacan Galicis. Uliot dito swing baboy. Bakit sa church? Kaya ka mo, di mo ka baboy. Israel, dahil mo, kanang Judaism. Isang temple, church, isang temple. Do not make pillars, Torah. Institute. Balahod na, 5 ka libros balahod. Ang Genesis, Exodo, Levitico, Numbers, Deuteronomio. Mga 5 ka pagtawag Pentateuch. So, ayaw pagbubuot, brad. Make pillars, Torah Institute. Ang Torah ka na balahod na. Unya gilitok Diyos Espanya, Diyos sa Portugal, gilitok Diyos Italy. Gilitok na Diyos Latina, Mulata, Bible Corrector, by India, gilitok na Dayaos. Unya, asa may giwala niya na wala siya, Babylonia, o sa siya. Mula yung mga katawagan sa Diyos na matuon. Dili kayo may pamuhos ni mong Java. Matag pinulungan, doon ay katawagan ng Diyos. Diyos Latina, Diyos Portugal, Diyos Kasila, Espanya. Dito sa Pilipinas, Ginoong Diyos. Uli sa iyong anak, bro. Assembly of Java. Nga natukod, tulog at tulog pang kalibutan. Muna yung history. History kay anong panahon na wala kay Islam, wala kay Judaism, wala kay Kristiyanismo. Wala mas Kristo anak, brad. Kung tanap ito ka na po, asa mo na, ID o BC? Sa wala ID, wala BC. Tulog at tulog pang kalibutan, brad. Nanatulog, tulog at akong pundok. Gusto mang pundok ka, brad. Judaism, Christianity, o Islam. Pinting layuas, tinuon mo na, bakak. Wala nag-imbintok sa gilanon. Brad, kamong naminaw na yung programa nga Assembly of Java. Manandong mo kayo. Kaimbinto na, arugupoon ang kamaturan, pagtulunan sa Diyos. Na si Kristo nga nag-ingon ang pagdalang kamaturan ng ginabuhi. Kasayran karon sa pangapulog, karoon karoon sa Diyos, ang inagong laraw sa Diyos, pinahagi sa Iglesia, pinahagi sa lawas ni Kristo, kaya pagkaluwason, Iglesia nga lawas ni Kristo,
Sa ulay mga adlaw, mga pagkaluwason. Kaya may lawas, siya may ulo. Lisod tulog ng luwason ni Kristo kung dili niya lawas. Assembly of Japa. Assembly of Yaswa. Mga amigo. Nanagot mo ang istorya, may kumot ni Atanasios o ni Arios. Si Arios ko na hinunggan na ginawa sa Kristo o Diyos. Brad. So, tihin ang imong mga sakop ni mo. Uy, nasayop na ako sakop. Paglulo ninyo nga si Arios mo'y naghimo nga sa Kristo Diyos. Hingan po niya isa po, tigwali po. Kanang Kristo Diyos, nagsugod na sa 325 ide. Konsilyo sa Nisia, namakap na po. Namakap na po siya, kaya kanang 325 ide, ginipinil. Ang pagtuda sa mga apostol na si Kristo Diyos. Nga naman, tungkol kay na sa Arios na samok-samok. Nalagay mo ng Kristo dili Diyos. Tao na. So Christ, be real. Kauban na lang misteryos. Mga mga tao nga, mga nagtudlo o irihis. Nagtudlo, patulun ang makahilo. Tingnan sila nga, sa'yo na ito kung istorya mo. So ako ringan na, ako naman, salamat na ito mga sponsor. Sa taurian na anayin mo na itong partner. Patuloy na tayo rin sa Agura. Salamat me. Kaya lagi mo ng Diyos, wali, bisag huwag maminaw. Pero namanyagan na ilaw. Wali yun ang kamaturan. Ang kamasayluan sa sala. Kaya mo na ikisulti ni Kristo sa Marcos 1:14. Iwali ang kamaturan ng gingharian sa Diyos, hapit na buwabot. Maso ng gingharian sa Diyos, mao na ang iglesia kalawas ni Kristo, Colosas 1:13. So, isugod lang na maghinusol, ubiya sa itong mga sala. Sakto lang na sigit-sigit, biga po din maghinusol. Amot na ka po na siya, hinusol na. Sige mo na nakatake simbahan, sige mo na nakatake sa mga pare, mga paganong pare, katoliko. Simbahan katoliko, pagano? Matatawa niyo mag-asa yung mga lungga ng istorya, mabasa ang Biblia, kung ako kumauta ng Biblia, brad. Asa niyo mo na lunggi ng simbahan katoliko, pagano? Sulog na lutana, asa niyo mabasa? Kabasahon, ustalang asin, comics, nga simbahan katoliko, pagano? Ubasa na po Biblia, kung wapigil, mauli ay. Ako yung ingon nga, wapagkalimaho. Ako kumauta ng Biblia. Mabasa ng Biblia. Sapot ang Biblia. Mabasa ba na simbahan katoliko, pagano? Mabasa o Supunias 1:4-9. Kuya, karang pare niya, katoliko niya na. Pagkari katoliko na. Mamakat na po. Sama siya pamakat na siya tulo. Apostoles. Ilablagan sa Espiritu Santo. Espiritu Santo ba? Espiritus Tinunto. Ibalik-balik ko naman gina nga. Simbahan katoliko, pagano, mga pare, malapi. Ano ba na? Yes, siya niya po, malapi po. Ngunit na po siya sa mga dakot, rundanan ng pagalian. Una nga ang isda, madakpan na gina siya, pinagis siyang baba. Mauna siya, karang gamit-gamit yung mikapon. Hinusol mo. Siya, wala po mag-inusol na siya katapis yung bahan na lawas si Kristo. Pagkadak mo, baliw na hindi natin siya takder dula. Ato lang na, ibawal mo, nakanahiyang isulti, di na tinuod. Basa mo, tanawan nyo, pakutanan mo sa background ng mga tao na, dunay kasupo simbahan. Na mga pulbro karon, yun nga, simbahan katoliko, nagsimbag Diyos, kita mo simbag laing Diyos. Laing Diyos ba nagsimbag katoliko? Dili. Patrabahe mo simbag Kristo, magbuot man ka. Ano nga, dili simbag Kristo. Nagsulti ka niya, Pilipos Diyosayos ka, mga pikro ang tuhod. Pagsimba ni Kristo. Huwag kami mo naman ngayon simbahan. Naman maging kasuko nga.
kinahanglan nga musimbang ka ng angin, ini nga akong anak. O, tanaw na. Simbahon man sa Diyos. Nga naman, kaya wala na makasala kay si Kristo, Diyos po. Kawang niya kinaiya. O, wala karoon nagkang kaya na. Sus, 50,000. Ang kanang nagsakya ng Kristo ni Diyos, way-way po na. Pinagkanan na karoon. Usa, Katoliko, pag-ininta nga, likod. Mangutana ka din, ayaw pangutana sa, ito pagtulong, mangutana mo sa dili Katoliko. Ato pangutana sa pare, ato sa obispo, ato sa makamao ba, itong aral yung mas insakto. Kaya sila, hindi mo na mo itong insakto, kaya wala naman ang kabikong ka. Nabinagswento niyo 20,000, pagkanahan kayo sila na. Ano man, sigurado man, 2,000 at tuwing ang bulan na. 10%. Mga sulti ni Noy Dura. Ako rin mo na yung yung daran. Salamat sa ito na dito minaw na kita na panalangin sa ito pagpauli. Magdalatag kalina, magiging sa Diyos, pinagay yung malaking espiritu na ang sabtanay, magsinabtanay sa pamilya, asawa o bana sa mga anak, naunta, kinandanan, magpagkabana, sa paglampo, sa atong kinabuhi, laudakos alang sa ayuha sa tanan mo na nga, ibuksan kini nga mga programa ang ikomunismo. So, ang tuyo na to, usog sa kamaturan, kapungin yung may gabi, kinutanan, atong balunon, manarangin sa Ginoo, ato sa itong eksa kapinimalay, hapon na akong hingon, may hapon ang iyong tanan. Salamat. Kung sinisgraduate po ito, hingon. Kami rin ka ninyo. At doon ako, yara mo, may gabi. Ready?